Ano ba ang Bisdak Ko? Sabi nila, ano ba yan? History? Historian ka ba? No, love ko lang ang history. Mayroon ding nagsabi, professor ka ba? Bisdak Ko, hindi ako professor. Teka muna, ano ba talaga ang Bisdak Ko? Love ninyo ang Roman history? This channel is for you. Gusto ninyo ng art? Bisdak Ko is right for you. Landmarks ng Roman history, lalo na dito sa Rome, Bisdak Ko is for you. Hindi pwedeng ay puro na lang travel. Kailangan natin ng aspirations in life para may kulay. Kayo makakapagbigay din sa akin ng inspirasyon. Mga subscribers, again, thank you so much. Bisdak Ko is for you. Family. Yes. Life update ni Bisdak. I'll share to you kung ano ang mga pangyayari ng family. So, may idea na kayo kung ano ang Bisdak Ko channel? Travel, life aspirations, family. Go let's! Pwede na. Tara na!